Nga ti praktisan ta ba kana testing tamot amami nga anting-antingan. Dapay nga minti madita nga nararamid eh. Apay, napay ba Haji. Awan man ang tipagkatang ko ti kananyo mga brothers. Pagpaisi kayo tamuya tumanap. Sana all. Ay, lakay! Baka matibet! Ampay ba kahit? Ay, yaman na bita. Di ka pa ilang. Isam na nga tayo vlog mo. Ampay ba kahit? Nadi bagang ba kahit? Anya, nasubliyo dyan, ting-anting napang kan? Bakit? Baka mabaling nga... Ano nga mabalin? Baka mabaling nga kanyami lang dyan anting-anting ba kahit? Anya, made! Made nga mabalin kinyayaw! Ampay nga madi mabalin ba kahit? Muttalong kayo, madi nga bagay kinyayaw! Apunay mo't pinagmutalong mo kanyamin ba kahit? Katagpay sumot subliyo kita dyan ting-antingan! Ampay nga kaya mo nga isubdi mo dyan anting-anting ba kahit? Kailangan na apong kwa dyan, ngamin, madi tayo mo! Nadi madimi mo ba kahit? Ay, atidog niya storya lakay! Kasano magkatidog ba kahit? Ngamin, dubingak pay lang, at dati kalaban ni apong ko! Ana? Agpaiso ata ba kahit? Sino mo ti kalaban na? Agururay ka lang ngamin apurado ka mat! Sige ba kahit? Tuloy mo na Dangamin kalaban ni apong ko, nga kasla jablo! O tapos, ano nangyari ba kahit? Kinabayag da nga naglaban, umunakot na parigatan ni apong ko. Kalakay mo na apong mo ba kahit? Siyempre marigatan Ay na, kutubing pa lang magsurede, di ka pikpiksaan na. Kasdaya ba kahit? Sige, tuloy mo aruday. Mayat sa Di habang bungay bayag lakay, pumigpiksaan ni apong ko. Ampay mo nga pumigpig sa naapong mo ba kahit? Katimpruwak ko nga men ay may isang anting-anting kinya na. Ana? At dapat anting-anting na nga sa bali ba kahit? Wala kay, at dapay. Kadin mo nga tayo may sa anting-anting na ba kahit? Kataguray ka nga minama, di pinalpas istoryak nga men. Siguro ba kahit? Di pumigsa ni apong ko, pinarigatan na kalaban na lakay. Mayat sa ba kahit? Dinatuwa nga di kalaban ni apong ko lakay. Tsaka na ginabaw kang bilakal. Kanakagas pa yung sulang ba kahit? O kisti sabam, nabukulon, makaangos pay. Ayun niya. O tapos, anapin nangyari ba kahit? Katdam mo ni apong ko nga natay di kalaban nan, tumbalik ko di sunan Ampay nga tumalikod na apong mo ba kahit? Katdam mo na kat natay di kalaban nan, di na mo kaging papatay lang. Kadi naspak na apong mo ba kahit? Katuan binakal damot ni apong ko. Nagkas ang muti pinagbiag na apong mo ba kahit? Supay alakay, damo lang kami magmutalang na apong ko. Pinabayag ko mga amon ba kahit? Ngamura binakal da na apong ko, nakalaban lata. Napigsa nga talaga na apong mo ba kahit? Wan alakay, napigsa talaga na apong ko. Oh? Sino nga na nga makanyata ba kahit? Siyempre na apong ko alakay, kulong na di kalaban. Pinagkulungan na ngayon ni apong mo kalaban na ba kahit? Adyo lang, timadik ang mula kahit, tanaawa na napuot ka dadya yun. Yan. Kasano nga tayo may isang anting-anting na apong mo ba kahit? Naisurot adyo, nagkulungan na apong ko, di kalaban na. Yan. Awan nga rin dati na ba kahit? Wala kay, awanon. Isoy, sublida dyan, anting-anting na apong kon. Kaya kasano ngayon lumadi may subli ba kahit? Lakay madi taba ka biglag subli di kalaban ni apong ko. Taigam na ngamin di may isang anting-anting. Kano kasi dito mapasamak, di si kami tinumabanan Kaya yung marot, kapuro kayong kamot talungan. Kaya bimot ba kahit? Awan na tiwalang kanyami Ay, madim nga ipilit ti kayat mo. Kaya yung marot, subli di anting-anting na apong kon. Sige ba kahit? Kapay lang ko, may sublida dyan, ting-anting kinapong ko. Dapat mamaniba ka to.
Apay madi magpakastoy ng dressing, di na sa amin kahit ipabulo da janting anting. Ayan naman lang na yung pakan. Uy, bak! Dati ko kaam. Oh, imbag pa'y tanapang katoy Andres. At ako may baga kanyang baak. Anaman na adyo yung Andres. At yung istorya na kanya ni bagat ko. Apay, anya adyo Andres. Di ba napag-istoryaan ta di anting-anting na ilakay? Win Andres, ampay. Duwa da gaya may anting-anting na ilakay. Talaga Andres? Adin nung ordo adyo may isa. Arab Jake, ano kalaban na? Ay anting-anting na nga may isa. Ana, dati kalaban na Andres. Kisino mo it? Madyak ka mo, no, sino baak? Kung kuna naman ibagat ko, dumtong total daw, pag agsubli ka no, ay kalaban na apong na. Sino nga ta adyo kalaban na Andres? Ata lang, timadyak ka mo baak. Sika, amam. O kiskis abam, si kati agi balbalita, sakti pagdamagam. Kinamag ko lang mo, amam. Di kailangan tang ordag praktisin Andres ta pagandaan ta di kalaban na ilakay. Supay baak. Kikasat nung ay taramidan na tata. Ta ulit di talo Andres ta tag practice. Nga ti praktisan ta baak. Kala testing tamot amami nga anting-antingan. At dati amok Andres. Lama di baak. At dapay nga minti madita nga nararamid eh. Apay, napay baak. Aji tumayab ta Andres. Exciting ajay. Kikasat nung tatumayab ka umamati, payak ta. Apay kailangan pa iti payak ta tumayab ta lang Andres. Kumuna baak. Mutaling ka nga talaga Andres. Kaya na nga serbina ajanting anteng. Ni, apay na ajanting anteng. Alap ti bulsa ak, madanagang ka. Unak no napukaw mo na eh. Ana, kahit mo padasin ta nga tumayab. Kumayata ka baak. Ana, entan? Gawin Intan. Ayos, makatayabag tatan. Apay si ka lang. Oras ang mit ah. Sige, duwa talatan. Entan, kumayab tan.